Ito yung maroon metallic crystal. Tingnan natin kung pares ang kulay niya. Kasi meron siyang mga crystal at saka pearl. So ayan siya. So, check natin bago natin ibuga. Pwede na. Pwede na siya mga master. Liliyahin po natin yung Bumper, front bumper. Kulay talong siya. Ito yung tama niya. Ang code niya ay 3RO maroon. Yan. So ito yung fender niya bago. Tapos isang pinto nadamay, nabangga. Yan. Primer na eh. Yan siya. So abangan yan mga master. Shoutout ka muna sa channel ko, Jonald. Shoutout ka muna. Ano masasabi mo? Ayusin mo yan ha, para maganda yung gawa natin. Sige. So ayan ang bubugaan natin. Left side door. Saka bumper. Front bumper. And then fender. Replace po siya kasi malaki tama kaya pinalitan. So ayan lang mga master, gawin na natin. Open muna natin yung na kabila na para walang takot. I-clear na natin siya gamit ang spray gun na W101. Japat po siya. So tara, umpisa na natin.
300. Balik din ang kalahati. Yun, oh. Ayan na po yung pinagahan ng W101. Ito yung bumper niya. Maganda po pagka-finish. Maganda po pang finish, pang clear. Tipid sa clear din siya. Ginamit ko siya rito, 300 grams lang siya. Tatlong panel. Ito yung bago. Bago din. Ayan, nandito na lang po mga master.